Hi, how's it going? I'm Carol of the Cheerful Teacher channel, and for today's video guys, I'm going to share kung paano ko in-edit yung introduce yourself in the most creative way for online class. Well, it's not the perfect introduction video, but I think you can make it better also. So for me, it's just an idea na shinare ko sa inyo at alam ko na mas mapapaganda nyo pa siya. And for this one, so it's gonna be, I think, basic editing lang, but I believe it's gonna be helpful also for you. So if you are not subscribed to this channel yet, so don't forget to click the subscribe button and the bell button to keep you updated kapag may bago akong uploads dito sa channel natin. So I do tutorials for, you know, basic editing, DIYs, ESL things, and all those stuff. And if you want to know how, keep on watching. Okay guys, so una nating bubuksan is yung Viva Video. Dito tayo magre-reverse ng ating mga videos kasi yun yung parang effect na ginawa ko dun sa video natin. So, download nyo lang yung app na to and then click nyo lang yung video na kailangang i-reverse. So, piliin nyo lang siya. Okay, and I'm sorry kung may mga background noise. So, there. So, kung merong kailangan i-trim dito sa video na gagawin nyo, so, i-trim nyo lang siya. So, pwede nyo i-click yung video mismo. Ayan, may tutorial din siya kapag kada-download nyo lang. Pwede nyo ding i-split siya and then delete yung excess na part na hindi kailangan. Okay, so, yung video na to is normal ko siyang tinake. So, ganyan ko siya tinake nung una. Yan, so pinapakita ko lang sa inyo guys kung paano siya. So, para ma-check nyo din kung okay ba. And then, yan, wala lang. Ayan, medyo pakit kayong konti. Tapos, yung excess, again, i-trim nyo siya. Pwede nyo i-split and then click on delete. Okay. So, ngayon, magre-reverse na tayo. Hanapin nyo yung reverse effect or reverse icon sa Viva Video. Tapos, hintayin lang natin siya na ma-reverse. Okay guys, so medyo pagtyagaan nyo din yung video na to kasi it's gonna be a long video. I think inabot to ng 30 minutes. Ano pa siya, edit pa siya. Kumbaga, na-trim ko pa siya. So, ito na yung kakalabasan niya pag na-reverse na. So, I think it's gonna add to the uniqueness of your video compared to yung, you know, the songs that you are doing. I've seen a lot of introduction videos sa online class na kumakanta. It's not bad naman, maganda naman siya. Pero if you want really a unique one, then you have to think outside of the box. Kasi yung ganung approach ng introduction video is marami nang gumawa. Yes, I've seen a lot of that already. And then, okay, so here guys, kung nakikita nyo, may logo ng Viva Video. So, I think ayaw naman natin siyang masama dun sa video na i-edit natin. So, what we are going to do is we will resize the video para i-crop natin siya mamaya dun sa isang editor na gagamitin natin. Okay, so kapag okay na siya, click on save and then dito merong HD and then VIP or something pero wala tayong pambayad dyan, so ang kiklik lang natin is yung normal 480p. I think that's pixel. So wait lang natin siyang ma-save. Mabilis lang naman ma-save lalo kapag maikli lang yung video. Alright. So, ang disadvantage lang nito is once i-crop natin siya dun sa isang video editor na gagawin natin is medyo lalabo, but carry pa din naman. Maganda pa rin naman siya. Ayan. So, there. Masisave siya sa album and then matitira din siya sa drafts nyo dito sa Viva Video. And then, what you're going to do next is just edit the next one. So, yun. Okay, yung next editor na gagamitin natin guys is yung InShot. Ito yung favorite kong editor kasi pwede mong alisin yung watermark niya, yung logo ng editor. So,
Yan, click nyo lang yung new para sa bago. And then, dito natin pagsasama-samahin yung mga na-edit na natin. So, kanina, kinat ko na yung iba. So, na-edit ko na dito lahat ng kailangang i-reverse. I mean, sa Viva Video. Yan. Ngayon is i-compile natin yung mga na-edit natin. And then, for this one, sa una, pwede kayong maglagay muna ng yung background na gusto nyo. Meron din namang mga background na available na dito sa InShot. Pero kung nag-download kayo sa Google ng picture na gusto nyong i-front as background, then, you have to add it as like a picture. Or yung click nyo yung plus sign dito. So, there. But, later, we will change this pa rin sa gift. Yan, and then here, what you are going to do is, you can resize. So, nakita nyo, may X siya na something doon. Kung ayaw nyong masama yung isang part ng image na kinuha nyo, so, pwede nyo siyang i-resize. Click on canvas lang. Or pwede rin crop. Dito, okay, we can add text. Ayan. So, October 1st, 2012 is not my birthday. So, I just changed some of the informations in this introduce yourself video. Ayan, pwede nyo siyang i-resize. And then here, meron ding iba't ibang font. Pwede kayong maglagay ng shadow, ng border, ng label. Yung opacity niya, kung gusto nyo i-change, dito rin siya pwede. And then, yan. Sa text, kung yung sa baba, kung nakikita nyo, para siyang layout na pwede nyo ring i-change. Yan, pwede kayong mamili kung anong klaseng like font, color, or style yung magiging itsura ng text nyo. So, yan. Pili-pili lang kayo. For me, okay na yung medyo simple lang. Pero alam ko, mas mapapaganda nyo ba to? So, yan. Ganyan siya. Yan. So, okay. And next naman is yung pag-add ng image dito sa background nyo. So, click nyo lang yung sticker. And then, yan. Merong image option doon. Tapos, click yung plus. Tapos, pili lang kayo kung alin yung gusto nyong ilagay dito sa introduction video nyo. Dun sa video na i-edit nyo. So, yan. Yan siya. Yan. Ito is, wala lang. Wala akong makitang ano eh. So, pinili ko lang siya. Again nga kasi, hindi naman ako college student. Okay, so, yan. Fast forward lang. Pili-pili lang kayo ng image na gusto nyong isama. Ayan guys, so pwede nyo siyang i-resize, tapos ibahin yung position, and then, yan. So, pag kinlik nyo siya, siya yung mapupunta sa taas. So, make sure na yung huli nyong i-click is yung gusto nyong mapunta sa ibabaw na image. Yan. And then, pwede rin natin siya lagyan ng mga transition. So, click nyo lang yung edit. Tapos, dito natin makikita yung transition. Sa basic lang. Yan. Yan. Pwede nyo rin bilisan yung speed niya. Nakikita nyo yung parang green sa itaas, yung green line sa taas. Pwede nyo siyang i-adjust. Tapos yan, magiging, pwedeng bumilis yung pasok ng image or bumagal, depende sa inyo. Ayan. So, sa akin, parang okay na siya. Okay, so, kung satisfied na kayo, pwede na kayo mag-add ng another video. Okay, ito again yung mga inedit natin na reverse. So, add na natin siya dito. Ayan. So, ayan. Magiging kadugtong siya. Of course. Alright. So, kung sumabra yung image nyo, bawasan nyo lang. Pwede nyo i-split and delete or pwede nyo i-drag na lang siya. I-adjust. Ayan. So, eto na siya. Again, nakita nyo may Viva video pa siya. So, gagawin natin is i-crop natin siya para
di na masama yung Viva Video na logo. Yan. So, kung pansin nyo, hindi nyo sakop yung screen na. So, dito mamaya is iibahin ko yung background niya. So, mapapansin nyo na lang siya kasi nga finance forward ko na. And again, meron ditong option guys for background. So, ganyan siya. And then, pwede nyo ring tong bilisan. Kasi kung feeling nyo parang medyo boring or parang masyadong natatagalan, so pwede nyo pang mas bilisan pa dito. So, it depends on you kung ano yung gusto nyong speed ng video. Okay, then add lang ulit kayo ng video, yung kasunod na video ng previous one. Do the same thing, kung kita yung logo ng Viva Video, so i-crop nyo lang din siya. Ganyan. Okay, so click nyo lang yung check kapag okay na. There. And then, follow the same process. Ganun lang din siya sa mga ibang videos pa. And then, next naman is mag-add tayo ng music. So, click nyo lang yung music icon, tracks, and then, pili na lang kayo dito kung alin yung bet nyo na music para dun sa, background. Depende sa beat. Yan. Okay, so, depende sa gusto nyo guys at depende sa babagay dun sa vibe ng video nyo. Try natin to. Ito na lang gamitin natin sa video. So, download nyo lang siya. Okay guys, so para mas madalian kayo na i-copy siya, click nyo lang siya and then click on duplicate para din nyo na ulit siya hanapin. So, kung ito yung magiging song hanggang dulo nung introduction video nyo, so, click nyo lang ulit and then duplicate. So, ganun lang siya. Okay, and then pwede nyo ring i-adjust yung volume niya. So, click on edit. Tapos, click nyo yung mismong sound. And then, volume down nyo lang siya. There. Kaya ito guys, yung sinasabi ko sa inyo, iniba ko yung background. So, nakuha ko siya sa sticker and then click nyo lang yung GIF. Tapos yan, sa ito may mga ano na din siya, stickers. And then yung background na sinasabi ko kanina. Okay guys, so dito yung, again, sinasabi ko na GIF. So dito lang. And then type nyo lang kung ano yung GIF na gusto nyong ilagay dun sa video nyo. So yan. Marami siyang mga pwedeng gamitin. Yan, so may mga background noise dito kasi may mga bata. By the way guys nga pala, kailangan nyo ng internet connection dito para ma-download nyo itong mga GIF na to. I mean, mga gift and stickers. Okay, so ganun lang hanggang sa dulo kung hanggang saan nyo gustong lagyan ng gifts or sticker. Yan, tapos adjust nyo na lang din siya kapag nandun na. So, ganun din yung sa ibang sticker or image na gusto nyo i-add. Click nyo lang din yung sticker. Yan. Tapos, ganun lang. Dire-diretso lang. And then, fast forward na natin konti.
Tapos ito guys, meron din silang yung parang mga moving stickers din. So, browse na lang kayo. Explore nyo na lang. Yan. Okay, tapos dire-diretso lang ulit. Ganun lang din. Same process, basta add nyo na lang yung mga karugtong. Tapos, yung mga effects na kailangan. Kung kailangan mag-add ng blank in between, click nyo lang yung blank. Tapos yan. Pwede nyo ring ibahin yung background color nitong ilalagay yung blank. So, pwede kayong mamili. Yan. So, medyo nag-iba yung boses ko sa recording kasi nakahiga ako. Okay, again, then pili-pili lang ng mga gusto nyong ilagay. Then, okay, so medyo i-fast forward na din natin ulit. Okay, and then edit nyo lang hanggang sa dulo. So, fast forward na natin. Super fast forward. So, yan. At least alam nyo na yung process kung paano siya gagawin. At ito na nga yung ating finished product. Hi, I was born 18 years ago. Ta-da! I'm jolly and friendly and easy to get along with. I'm Carol Domingo. I was born and raised in Bulacan. I love doing arts and crafts, and most of the time I do DIY. Ding, ding, ding. I also love doing videos for YouTube, so if you're watching this video right now, don't forget to visit my channel and don't forget to subscribe. During my free time, I do guitar drilling. And I'm also proud to say that I'm part of the music team of our church. I actually miss being with them and singing song of worship and doing fellowship. By the way, I'm also one of the youth leader in our church. And my life totally changed when I accepted Jesus as my personal Lord and Savior. I love to dance for Him. And again, I'm Carol. See you soon in our class. Goodbye! That's all guys. For the voiceover, click nyo lang yung music, then record, and yon. Don't forget to subscribe.